Ay, mga katiktik, nagpahinlok ko kay aron gwapo-gwapo ni ako kung nangalapad man eh. Mani among mga nikuristas tala ingon. Abaw. Mukha ano na dito. Makita tayo nito, magmas pa ko. Mas Pwede pa. na kumakuan dito. Magmas pa. Magmas kayo para. Pwede kayo maklaro ako na baka mag-sir, mag-open, mag-sir. Kita ko naman. Kaya lang, magkabuka mo na nung ay, wala kayo siling-ring dito. Dahil ba ito nagsigayo ito sa bulan? Ay, Diyos ko, sa bulan, naningin akong bulan. Bulan ko na nang ito niya. Nakadala naman ako. Ano? Kanina sige. Wala siguro siya, oy! Ay, ayaw sa mga ilong bisa mo banda po Okay, ni. magkuhan to. Huwag tik-tik ka. Hoy! Ayaw sa pagbana ba? Kaya nag-vlog ko. Ani, kanan. Daghan, yun yung customer di anak ko'y magpamanicure. Yung nakatang kay magpamanicure. Sagdili ko. Nakatanggal ka lagi na niya. Tagsara unta na ka balde cake. Wa di ay kanang mapapa di kapan. Naaman, kaya may asal mo. Unsa ka? Dala dire. Ay mga katiktik, nahalina na kong kahoy o naanay mo kulit kahoy daw kabugpot. Nadala tayo. Ano? Ano din kay gibuhat ni? Ano, wala. Wala, magtana na. Saan kayo? Hi! May gani, dili si Wako nagbantay. Ay gani kay ako'y nakabantay gahapon halinan og 30 sindo yung palit ticket ang gipalitan. Ko na. Wa da mo pag ingon ni Wako lagi hatag ang halin kung sa unsa kahoy tulo ka buok. Nain ko ang ticket 6 pesos na lang nabilin. Sa train pa. Hindi ka na ito sa balay niya. May kampyo ba? Ay, may hindi naman niya ako. May uno pa man akong kampyo. Nung kasi na mula sa ilahan ito. Iwa ko na ayaw lang. Uy. Nga kanila sa inyong dawaton. Sa pagkahapon. Kuha niya yung pag-ibig. Ito ko naglingkod. Kanala pang gabi. Size lang ito nabili. Tagsara baka di ka makadaog. Gala na kay ako rin malinim mo tagsaha. Isara kay ko ang tukat. Ay, asa man ka. Lola Wendy.
si Wako. Ba't kain lagi sa ako sa paling mama. Bisan. Ay, mga katiktik, na amay nagpakit ganiha og sabon nga dab. 12 ka buok, hamis-hamis naman siguro ni akong aping kay magkakuan man daw kuno dab, magkahamis man daw kuno na. Kaya baliton daw kung nimo na, tintos-tinta man. Si Abay 12, kameraman si Erben, doha kami mga OTR, ane? OT na dyan, karan. Ay, mahal. Mahal naman. Tintos-tinta. Shout out kang Ma'am Nin from Belgium. Salamat sa imong gihatag nga dab nga sabon. Nga pinatunda ko ning putiha. Itaan sa nako ang dab nga sabon bali sa kakinsina og naunsa ba ni ako naong puti ba. Sa color sa mong kukola. Ha? Sa may color sa mong kuko. Kuan kanang bulat talong. Hmm. Ulan nun. Ganing naa diri nag waiting sa ako ang pamaligyo. Silingan ako ni nga mga daan. So kada balik ko diri sa ako, silingan di ako. Si Miss Agnes, Mrs. Acosta, ako Mrs. Coco. Uy, si tatay. Hi, tay. Ang ganing nagmaligyo. Hello! Si Mrs. Alice Del Rosario. Yan niabot la. Mao ni ang among kuan kanang Purok leader diri sa Purok 1. Si Oscar Munares. Uy, mag-artista. Balitin daw kung siyumay. Papalit lang po tayo siyumay. Mga katik-tik, magpapalit ko dahil among Purok leader og siyumay. At may mulod dahil na tayo tubig. Luwa man yung unong gayon. Naman siya naman dahil ni Willie. Mga bitaw nagpataog na lang ko siya. Bomba, kanang makina na nagpalit ko ganyan. Timit at ipadala. Pila na Bomba siya? og tubo. 3,500. Bukan by Dragon. Oh. Panamikin siya. Diyan siya. Yaw, inaman na niya. Kabuyan. Ha? Manang nagpumilya. Kuha naman kay Mento naman. Dili ko kang baby mo taon sa nagkilit mga naapayong ta. Ikuha na ni mo, ibumba o halikan ng kuhan. Kurente. Yang kuhan. Ha? Pero palit mo sa kanikihan. Kunya na kung palit kong muagas. Wala ako na magpalit kong tangke nga. Wala mo din muagas. Away ka man ng tangke kayo. Muagas na.
akong kamot na forma-forma na nga kuko. Isa ito butang yung silver. Silver lang. Para sa sinaw. Ano sa hapon sa Lola? Ingat pala yan. butangan. Kananda ba naman ko gapon? Hindi na kapanglaw, kaya na anak na. Pila po bayad nila? Kamot sa tiil. 100. Kakitik, mura to akong vlog. Nangot nga, kumunan mo sa pagpag-indo sa akong kamot. Amping mo kanunay. Bye-bye.